What's up mga kapatid? Nagbabalik na naman si Boss Lucio at saktong-sakto tong video na to para sa mga taong naghahanap ng sulit na microphone pang podcast, pang streaming o yung handy, yung pwedeng ikabit sa mga mobile phones, sa tablet, kung ano man. At guys, RGB pa ito. Kaya kung mahilig ka sa RGB, saktong-sakto tong pinadala sa atin ni Fifine. Ito ang kanilang bago at isa sa mga pinakamagaganda daw. So mamaya malalaman natin yan. At ito, ang Fifine A6V. Sa mga hindi pa nakakilala or hindi pa kilala si Fifine, kilala sila pagdating sa usapang audio and microphone. Marami na ako na-test na Fifine microphone at grabe, sobrang sulit. Sobrang ganda ng quality, kaya nag-hope ako dito sa Fifine A6V na maganda rin ito. Kaya malalaman natin ang lahat ng yan. Pero syempre bago natin umpisahan itong video na to, kung bago ka dito sa ating channel, pwede mo namang i-click yung subscribe button para maging updated kayo sa lahat ng ating video. So tara, umpisahan na natin. Ikaw ba isang content creator or aspirant streamer na naghahanap ng isang magandang streaming layout? Yung tipong lahat animated, high quality, at ang pinakamalupit dito, it's copyright free. Saktong-sakto ka dahil this video is sponsored by Own.tv. Sobrang dami mong pwedeng pagpilian dito na themes na pwedeng bumagay sa iyong live streaming layout. Nandito na lahat. Example, the webcam overlay with the labels, green screen webcam with the labels, at mga animated talking banner, animated overlays, at mga scene transition na pwedeng mag-improve para sa iyong live streaming. Meron na ring starting banner, pause banner, at ending banner. Kung gusto mo ng mga gaming profile, gaming background, gaming cover photo, gaming panels, lahat ay nandito sa Own.tv. Gusto mo rin ng mga emojis or mga subscription stickers, meron din dito sa Own.tv. Ayos, di ba? Napakaganda at napaka-solid bumili ng mga streaming layout dyan sa Own.tv. Napakadali lang pumunta dyan, guys. You can see the link on the description box, www.own.gd/boss_Lucio. At dahil mahal ko kayo, meron pa kayong 50% off once na gamitin ninyo ang code na Lucio. Gumanda na yung streaming layout, nakamura ka pa. So, balik na tayo dito sa ating topic. Again, the Fifine A6V. Guys, excited na rin ako dahil like what I said kanina sa ating intro, sobrang ganda ng quality ng Fifine, okay? I don't know kung tama ba yung pronunciation ko. Fifine, Fifine, bahala na kayo, basta si Fifine yan. Kita naman natin sa kanyang packaging, okay? Ito yung Amplify Game. So, kasama ito sa Amplify Game series ni Fifine. Okay, again, this is the A6B. Sa packaging, guys, okay naman. Normal naman, silyado. And may mga features na dito sa likod or specification. So, buksan na natin. Okay, syempre, unang bumungad sa atin dito, the paperwork. So, yung kanyang paper manual. At what's in the box? Okay, nakalagay dito. Ayan, makita nyo yan. Yan, guys. One mic with the shock mount and pop filter. One tripod stand, one USB cable, and one user manual. So, check pa natin loob. Baka may bonus na binigay sa atin si Fifine dito. Okay, the microphone. Okay, naka-build na siya. USB Type-C cable. Okay, USB A to USB Type-C. At yung kanyang mic stand. Wow, mabigat ha. So, aside doon, wala na laman yung box. Kaya anong ginagawa sa box? Yan, dyan ang ginagawa sa box. So, puntahan na natin itong microphone na to, mga kapatid natin. So, pagkahawak ko pa lang kanina dito sa microphone na to, magaan siya. Yun kagad yung napansin ko. So, dito pa lang mapapansin na natin na majority ng ginamit na material dito sa microphone na to is plastic. The mic shock, plastic. Okay, yung kanyang case, plastic. But the mesh, I think it's alloy. And then yung kanyang shock filter, yung kanyang pop filter is plastic din and built-in din. Pero yun nga lang, hindi siya tumutumba kung ayaw mo siyang gamitin. Pero yung mesh niya dito, syempre, it's metal. And then, ewan ko kung kita nyo guys, meron siyang smiley. Ayan o, laging ano ng Fifine yan. Ayan. Ang downside lang kagad na napansin ko dito, hindi kasi ako masyado fan ng mga plastic microphone. Bakit? Unang-una sa lahat, lalong-lalo na pagdating sa usapang mic shock. Okay? Ito, isa sa mga pinakamahalaga pagdating sa microphone. Yung maganda at stable yung kanyang mic shock. Dahil nandito, mapatid natin yung mga vibration, onting galaw ng table, onting maalog ng mic, guys, mag-feed na yan kagad sa microphone. Pero mamaya malalaman natin lang lahat ng yan kung meron. So, dito naman sa kanyang case o yung kanyang mismong microphone, again, like what I said, it's plastic. So, okay lang naman. Kasi ang maganda dito is yung kanyang mesh,
medyo alo yung ginamit nila. Kaya, I think mga kapatid, okay naman. Tapos sa ilalim, makikita natin dito na meron siyang knob dito. So, I think this is a gain or the volume. And sa likod, makikita naman natin yung kanyang interface at ito ang USB Type-C. Yes, guys, this microphone is a USB condenser microphone. So, the typical microphone, guys, is a condenser. So, pagdating talaga sa usapang streaming and podcast, I think, pasok na kagad itong Fifine A6V. Pero bumawi naman dito si Fifine sa kanyang stand. Grabe, mabigat talaga siya. So, napakadali lang i-install, guys. Out of the box, ito na siya kagad. Iikot mo lang na ganyan. And that's it. Okay na. Tapos kunin lang natin yung ating USB cable, plug lang natin dito, and then kung meron kayong mga USB hub or USB dongle sa iyong mga smartphone or tablet, guys, pwede nyo i-connect yan. At syempre, kung gagamitin nyo naman sa PC or laptops, guys, plug and play lang din itong Fifine A6V. So ngayon, itatry na natin siyang i-connect dito sa ating laptop. So guys, once you plug it, guys, yan o, plug and play lang siya. Ayan. Diba? Wow, RGB. Nice, ganda. Fan talaga ako ng RGB, mga kapatid natin. Kaya pag mga nakakita ko ng mga RGB, lalo na pagdating sa gradient, natutuwa talaga ako. So yung pagdating sa kanyang ilaw, or sa speaking of kanyang lighting mode, walang option, guys, para sa mga choices of color. So yan na yung kanyang default pagdating sa kanyang kulay. So meron siya ditong features na tap to mute. So guys, once you tap the ibabaw, mag-mute siya. So once na nag-off yung kanyang RGB, ibig sabihin, naka-mute yun. And then tap lang, unmute. Mute, unmute, mute, unmute, mute, unmute, mute, unmute. Yun, ganun. So, now ko lang na-notice na yung kanyang knob button dito sa ilalim, para pala sa kanyang gain. Kala ko kasi it's a volume, baka meron itong monitoring, pero wala pala siyang monitoring dito. So, kung naghahanap kayo ng microphone, pagdating sa mga real-time monitoring, wala itong Fifine A6V. So, lagay lang natin siya sa gitna dahil medyo malakas din ang boses natin. Ayan. So, lilipat na tayo ng audio. Marinig nyo na yung raw voice na nanggagaling dito sa Fifine A6V in 3, 2, 1. Hello, mic test, mic test, mic test. So, ngayon narinig yung audio ngayon nanggagaling na dito sa ating Fifine A6V. So, dahil ito USB condenser microphone, mas prepared talagang magsalita dito sa harapan, okay? Para mas maganda yung pickup ng ating voice. Pero itong Fifine A6V merong unidirectional polar pattern. So, ibig sabihin, kaya pa rin itong pumikap ng mga sound, ng mga voice na nanggagaling dito sa kanyang paligid. So, tatry natin ngayon dito sa kanyang likuran. Hello, mic test, mic test. This is Boss Lucio and I'm using Fifine A6V. Hello, mic test, mic test. This is Boss Lucio and I'm using a Fifine A6V. So, as a side naman, mic test, mic test. This is Boss Lucio and I'm using Fifine A6V. And dito naman sa kabilang side, hello, Boss Lucio. I'm using a Fifine A6V. So like what I said, guys, ito yung downside ng wala tayong real-time monitoring. So hindi ko naririnig ngayon kung anong klaseng feed ang nakukuha natin ngayon mula dito kay A6V. So mamaya natin malalaman yun, re-reviewin natin dito sa ating laptop. So ngayon, eto na, dito na natin itetest yung sinasabi ko sa inyo bakit hindi ako fan ng mga plastic build na mga microphone. So like what I said, guys, mabilis sila makapick up ng mga vibration dun sa surface kung nasan sila. Like the table, guys, testing natin. Try natin na ibaba yung kanyang gain. So binaba ko na yung kanyang gain ng 10%. So guys, kita ko dito sa screen ko na nag-feed pa rin dito yung ating microphone sa lahat ng mga ginagawa ko dito sa table. So ngayon, itatry naman natin dito yung kanyang noise suppression, okay? Kung meron siyang build na ganon. Kasi karamihan ngayon ng mga USB condenser microphone ngayong 2023, minsan built-in na yon na meron silang kasamang mga pang noise suppression, okay? Yung hindi pagkuha ng mga background noise. So tatry natin tumahimik. Titignan natin, guys, kung maririnig ba yung electric fan, yung mga aso, yung mga dumadaang sasakyan dito sa lugar namin. In 3, 2, 1. So, siguro sapat na yun. Kung may narinig kayo, yun na yun. Okay? So, yun na yung pag-pick up ng kanyang background noise dito. And try naman natin dito yung kanyang lakas ng sensitivity. So, again, ang gain natin ay nasa 40%. Ito try lang natin sa siguro 30%. Okay? So, medyo nagpipick tayo dito sa aking monitor. Nagpipick pero try natin. So, like what I said, the best
way magsalita dito sa microphone na to is sa middle. So hello, mic test, this is Boss Lucio and I'm using a Fifine A6V. Layo natin guys. Hello, mic test, this is Boss Lucio and I'm using a Fifine A6V. Hello, mic test, this is Boss Lucio and I'm using a Fifine A6V. So, mga patid natin, kita naman natin dito na nag-feed pa rin dito yung boses natin kahit gaano kalayo yung microphone. Pero ayon sa kanilang website, dito sa full specs nitong Fifine A6B, ang pinaka-the best position nito mula sa ating pagsasalita is 5 to 6 inches lang. So again, ganito. Ayan. So kung magbo-voice ka ng ganito, and medyo maganda dito yung quality ng ating voice. And then maganda rin yung frequency na meron itong Fifine A6B. Medyo nakukuha niya yung low frequency and the high frequency. So sa mga hindi aware sa mga frequency guys, the lower frequency, ito yung mga lower o yung mga bass. Kung gusto mo medyo ma-bass yung boses mo, yung like a DJ, mga ganun, yung mga parang radio station, low frequency yung ginagamit dyan, pinapaganda. At yung high frequency, ito naman yung mga S, yung mga kalinsing, or yung mga, kung ano mang mga humming guys, yan, yung high frequency nandyan. So bago tayo pumunta sa ating final verdict, kung kamusta nga ba itong Fifine A6V, guys, babalikan ko kayo dahil re-reviewin ko muna itong recording na ginawa ko kung kamusta nga ba itong Fifine A6V. So yan, tapos na natin reviewin yung ating recording at alam ko na ang aking sasabihin at nagulat ako dito sa Fifine A6V. So mga kapatid natin, syempre bago puntahan yung verdict natin, gusto ko muna sabihin sa inyo na kung nagustuhan nyo na kaagad ito guys, hindi ko pa sinasabing presyo. Like what I said kanina sa ating intro, sobrang mura lang nito. Sa sobrang mura nito, mapapamura ka. Yes mga kapatid, available ito sa ating Lazada and Shopee na makita nyo dyan sa description box. Nagkakahalaga lang itong Fifine A6V ng 2,000 pesos. Ganon kamura itong A6V na to. At guys, bibigyan ko kayo ng tips kung gusto nyo pang mag-less yan, bilhin nyo yan sa mga Lazada, Shopee sale like the 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6 ha? Alam nyo na. So ngayon punta na natin dito yung aking verdict guys. Grabe, hindi ko ina-expect na ganon kaganda talaga ang quality nitong A6V na to. Hindi na naman tayo mapapahiya dito kay Fifine at never pa tayong napahiya sa mga pinadala nilang products sa atin. Sobrang solid, lalong-lalo na pagdating sa usapang budget. 2,000 pesos mo, may ganito ka na kagandang microphone, the bass, the quality, mga kapatid natin, meron. So again, hindi ko pa tinutweak itong microphone na to. Raw voice pa lang yun ha. Walang post-processing edit yung narinig ninyo. So guys, yun yung kanyang pinaka-output. At yung gain natin ginamit ay hindi ko pa tinodo. Kung tinodo ko pa yung feeling ko, baka kahit sa kabilang kanto ko, rinig ako nitong Fifine A6V. So 40% lang yung ginamit nating gain. At guys, goods na goods, sobrang linaw dito ng kanyang pickup. Ang downside lang guys, syempre, merong negativity. Laging meron ganon, walang perfect na product. So yun na nga, yung sinasabi ko sa inyo, kaya hindi ako fan ng mga plastic made na mga microphone dahil yung kanilang sobrang lakas na sensitivity pagdating sa pag-pick up ng mga vibration, ng pagtapik guys, o kung nasang silang surface. Lalong-lalo na kung gumagamit kayo ng mga cheap boom arm guys. May mga tunog yung spring nun ang gano'n, maririnig yun guys at umaalog yung mic doon dahil plastic guys yung mic shock. Yun yung ayoko. Kaya pagdating sa microphone guys, kahit na budget yung aking microphone, pagdating sa aking mga mic shock guys, sa pop filter na ginagamit ko, medyo quality talaga. Yun naman yung para lang sa aking opinion. Pero again, overall, rate ko dito sa Fifine A6B, 10 out of 10. Yes guys, 10 out of 10 kasi usapang budget. 2,000 pesos mo magkakaroon ka na ng ganyang kagandang quality microphone. Again guys, Fifine, napakamaraming salamat po sa pagpapadala ng mga magagandang product ninyo. Sobrang solid talaga ng inyong mga microphone, lalong-lalo na guys, itong A6B. Kaya mga kapatid natin, kung gusto nyo pa makakita ng mga PC build, unboxing and tech review, don't forget to like, share, and comment, subscribe at yung maliit na bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So again, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Ay, tech guide pala. Ayan guys, bago na, hindi pa stream coach, tech guide. So guys, happy streaming!